Magandang hapon mga kaibigan. Ito may magandang update ako sa inyo para tungkol kay Dr. Yumol. Uh, bago ko lang napanood yung Facebook uh, video ni Madam Marlika. Wow, uh, according to yung mga bubuwit ni Madam Marlika, ang ating buting Dr. Yumol sa prisuhan binigyan na ng parang maliit niyang klinik at libre ng gagamot sa mga kapwa niya preso oh. <laughs> kaya masabi ko na no lalong kapakipakinabang ang pagiging doktor ni Dr. Yomul ngayon God <laughs> Has a purpose. Galing naman. Kasi nung hindi pa nangyari yung alitan nila with the Purigay family, ayun, libre siyang nakaka... Uh, hindi naman libre. Nakakatulong siya. Uh, yung may kayang magbayad, nagbabayad bat karamihan, libre. So yun ang puso ng ating doktor, matulungin. So, nang dahil sa kaguluhan, libel case, ano pa yan, natanggalan ng lisensya, hindi na siya nakapanggamot. O ngayon, dahil sa masamang pangyayari sa Ateneo, at nandun na siya sa Bikutan, daming piniriso doon. Ayun, what A good news from Madam Maharlika. Salamat po Madam Maharlika sa inyong mga update. At salamat at nabanggit niyo ako sa inyong uh, Facebook uh, live kanina. Uh, you are welcome po Madam Maharlika. Just tell me pag uh, makabisita kayo sa Pinas sa Mindanao, Iturko kayo sa aking farm. Uh akyat kayo sa aking tree house magkatay uh, katay tayo litso ng karnero para sa iyo <laughs> so salamat madam marlika you are promoting my channel tv stj na general Johnny ang tawag niyo sa akin ang apelyido ko ma'am is makanas Johnny uh, laksamana makanas okay ah uh, ay believe nasa California ba kayo? Marami akong kamag-anak sa California. Anytime, makabisita ako dyan sa US. Bisitahin ko yung aking mga anak sa Washington State. Hopefully, ako ang unang dadalaw sa iyo. Sana magkita tayong dalawa, Madam Marlica. Okay, so yun na. Nang gagamot na ang ating butihing doktor sa uh, Meron akong Uh, subscriber, uh, Mangagoy bislig. Sabi niya noon pa, ah uh, nasa BJMP Quezon City pa lang si Doc Yumol. Nagbanggit na itong ka uh, subscriber ko. Nako, matutuwa yan si General Bantag sa Bucor pagdating ni uh, Doc dahil magkakaroon na siya ng magaling, mabote na doktor sa Bilibid. O ngayon, ano pa lang, dikutan pa lang ito eh. O yun, nanggagamot na siya. Ay di, lalo na kung madala siya sa Pilipinas, matutuwa ang ating mga preso, okay? So, maalala ko, yung biblical character na si Joseph, isa sa pinakapaborito kong kwento sa Biblia, yung nangyari kay Joseph. Twelve. 12 ang anak ni Jacob or Israel. Yung isa si Joseph, ibinenta ng kanyang mga kapatid uh, sa mga traders hanggang naging slave siya sa Egypt. Hanggang nakulong. Hmm. Anong nangyari nung nakulong si Joseph? Ayun, napakinabangan siya doon sa prisuhan, naging warden siya sa prisuhan hanggang yung mga officials ni Paraon or pharaoh nagkaroon ng dream siya ang nag sa dream ng dalawa cup bearer at saka uh, wine ano ba ay yung yung, uh, yung isa cup bearer para sa wine yung isa naman parang uh, chef tagaloto oh. so yung isa namatay as uh, interpreted by ano yung ship at ang namatay ang buhay yung caperer okay later on uh, ito kwento ko na la later on uh, si pero no pero nagkaroon ng dream walang makainterpret naalala ngayon ng caperer na uh, hari o paron I'm sorry, nakalibutan ko, mayroon tayong piniriso. Si Joseph, ang galing mag-interpret ng dream. Siya lang maka-interpret. Oh, tinawag si Joseph, in-interpret niya yung dream tungkol sa seven years of plenty harvest and seven years of famine. Yun ang uh, interpretation sa dream ng paraon. Oh, pero. Tapos, advice ni Joseph, somebody must take charge sa Egypt mag-ipon ngayon, mag-save ng mga harvest pagkain during the seven years of plentiful harvest para pagdating ng seven years of tigutom, mayroong makain ang mga Egyptians. So what happened? Oh, wala nang ibang mas magaling, mas uh, mautak o wisdom kundi ikaw. Oh, yeah, yung piniriso, naging governor uh, of Egypt or naging uh vice kanang kamay ni paraon. 'Yun po ang kwento ni Joseph. Galing sa masama, na naging mabuti. So, takot na takot yung mga kapatid ni Joseph noon nung magkita-kita sila kasi mga kapatid niya na nagbenta sa kanya, ultimately pumunta sa <laughs> Egypt para bumili ng pagkain. O oh, nakita ngayon ni Joseph, ito na yung nagbinta sa akin. O uh, magigiganti ba ko? Hindi, but it's a very beautiful story. Love story. Uh, story of deliverance ng Diyos. So, ito. Uh, parang ganito rin ang nakikita ko sa buhay ni Doc Yumul. Para, sa, para siyang si Joseph. God allowed this sad incident sa Ateneo, una para mabulgar yung kalukuhan ng mga namumuno. Uh, tayo naman, magising tayo mga netizens para magkaisa, para tulungan si Doc sa kanyang ipinaglalaban. Ngayon, nagiging <coughs> klaro na habang nandyan sa piitan si Doc Humol, napapakinabangan na siya ng mga mas nangangailangan. So, tuwan-tuwa ngayon ang mga pineriso ko Bikutan dahil may libreng doktor na sila. Okay, so, ito ngayon, eh kung konsula sa wala namang gamot, naku, nadadiagnose ni Dok ang sakit, kailang, kailan, kailan ng gamot? Ito, kailangan ni Dok ng pambili ng medisina. Ito na naman. <laughs> uh, I don't know, tulong ulit tayo kay Dok, uh, Madam Marika. Uh, sa ngayon, mayroon na tayong naipapadala sa YUMOL Family. Kailangan na naman natin ng mag-fundraising para sa gamot. Yung literal na gamot ni Doktor, gamitin niya sa Periswan. Pwede ba yon? Yes. Uh, ako, itong ating channel, dahil charity channel man tayo, tagabigay lang, tagabigay. Uh, I have committed na part of my monthly earnings, Nanay Rosita at Yumol Family. So, pag makakuha ko ng number ni Dr. Yumol o number ba ng ano, yung mapadalan ko siya ng pera para pambili ng gamot. Para yung mga kapatid nating na preso doon, uh, after ng diagnosis, makabili naman ng gamot. Di ba? Sa <laughs> so, partnership na naman natin. So, again, lesson. Romans 8.28 all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Purpose. The human family, ay God-fearing family. So, bakit isang, isang mabuting doktor nagkaroon ng ganitong problema <laughs> para, sang, para siyang si Joseph? May purpose ang Panginoon gagamitin ng Panginoon, ang buhay ni Dr. Rimol habang nasa loob ng kulungan na blebles na ngayon ang mga pinireso Kailangan lang natin ng gamot. Okay? Kasi ulitin ko, hanggang konsultasyon lang, kailangan mo ng pambili ng uh, ano ba 'yan? Na uh, sakit ng mga pinereso high blood ba? O arthritis? Gamot ng uh, pangpababa ng uric acid. Whatever. So please, help. ah uh, paano tayo makakuha ng Gcash sa Priswan? Kay Doc Ba ano? Para ako, simulan ko. A journey to a thousand miles always begins with a single step. So nung sinimulan natin sa Yumul Family, ayun, sunod-sunod na, naging ano na ngayon, 100,000 plus na ang naipadala through our channel. Sinanay Rosita, wala na akong update. Basta mayroong nagbibigay direct kay Nanay Rosita kasi yung GCash na ibigay ko na. So dito ulit. Tulong naman sa mga yung clinic ni Dr. Yumul para may pambili ng gamot. Okay ba mga kapatid? Uh, let's be happy dahil ang ating doktor, ano na siya, maligaya na siya sa kanyang piitan sa dikutan.